I'll be the one. Ayan. Good evening, Sisi. Thank you for coming. Ayan. Magandang gabi, Sis Kalog. Uy. At may. Si Antonio Jose. Antonio Jose Carvalho da Silva. Ayan. May galap shout out. Thank you for coming. Salamat, Sisi Kuy Kalog. Ay, mag-change account lang ako. Change account tayo, guys. Change account. Ayan. Kalog, thank you ng madami. I will be the one. Okay. Punta ako sa bahay mo, Sisi Kuy Kalog. Habang wala pang tayong bisita na madami. Sisi Kuy Loving Sky, may galap shout out, sis. Magandang gabi, Sisi Kuy. Anong kabalitaan? Ayan. Dito ako, Sisi Kuy Kalog, sa 7 days ago. Cooking green beans, Sisi Kuy Kalog, playing ka, Sis Kalog. Nasa ads ka pa, aray ko. Kaya pala ito. Sis Loving Sky, puntaan ko na yung bahay mo, Sisi Kuy Loving Sky. Nakamute lang, sis. Ayan. Dito ako sa bahay mo, Sisi Kuy Kalog. Sis Loving Sky, dito ako sa iyo. Puntahan ko yung main channel mo, Sisi Kuy, kasi naka-ninja ka. Ang puso ko'y nagdurugo. Okay, si Previewnet. Ayan, I give a moderator, my dear, my friend. Okay, ayan. May moderator na si Previewnet. Thank you for coming. Thank you so much. Sisi Kuy Kalog, playing ka, Sisi Kuy. Sis Loving Sky, nandito ako sa iyong bahay, Sisi Kuy Loving Sky. Hanap ako dito nang di ko pa na-play, Sisi Kuy. Ayan, ito siguro hindi pa ako nakapag-play dito. Ayan. Enjoying my life here in Hong Kong, Sisi Kuy Loving Sky, playing ka. Mag-iwan na lang ako ng bakas dito, Sisi Kuy, kasi alam ko naka-mute ka. Si Spelly, may galap shout out. Sis Kalog, dan watching ako, Sisi Kuy, mag-comment lang ako dito. Ayan. Dan watching ako, Sisi Kuy Kalog. Punta ako kay Sis Spelly. Spelly, thank you so much. Salamat sa support, Sis Spelly. $20CH, may galap shout out. Ilak mo na yung pintuan dyan, Agnes. Sa sala na yan. Patay mo ilaw dyan. Sis Loving Sky, naka-play kasi si Kuy Loving Sky. Ayan, playing kasi si Kuy.
Dito kay sis Peli. Peli's cooking vlog. Sis Peli, dito ako sa iyong mansyon. Sis Antaray, mega love shout out. Uy, na-play ko na to lahat dito ha. Teka. Yan, good evening Sisikoy. Dito ako sa isang ano ko. Sa isang cellphone ba. Hanap ako dito ng hindi ko pa na-play, nakapag-play. Tambay lang ko lang to sa baba sis. Salamat sis sa ano, sis Antaray. Thank you. Puntahan ko na lang bahay mo sis. Si Levi Mendoza. Okay. Nandito ako sa bahay mo, sis Peli. Ayan. My own version how to marinate pork chop. Peli, playing ka na. Shout out host. Good evening. Ayan. Good evening din sa'yo, Levi. At sino yung naka-play natin dito? Ay, kay sis Loving Sky. Sisikoy. Done watching ako, Sisikoy Loving Sky. Okay, sis Antaray, puntahan ko yung bahay mo, sis Antaray. Thank you so much. Levi, thank you so much, Levi. Ay, nagugutom ako. Gusto ko kumain. Okay. Levi, thank you so much, Levi, ha. Dito ako sa bahay mo, Levi. Levi Mendoza. Okay. Ayan, playing ako dito sa kantin sa barko. Kantin sa barko, Levi, playing na ako sa'yo. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Levi, naka-play ka na dito, ha. Okay, sino nga yung pupuntahan ko? Sis Antaray pa. Sis Antaray, dito na ako sa iyong bahay. Sis Peli, still playing ka, Sis Peli. Walang ano man. Sisikoy Loving Sky. Sisikoy, Marlo sa Lobo, Miguel, shout out. Ayan, playing ako dito, sis Antaray, sa long table ng ano, Sangyupsal. Still playing ka, Levi, ha? +1 banana ka, Levi, after ng video mo, Levi. Ayan, si Santaray, still playing ka, si Santaray. Ayan, naka-play ka lang dito. Si Spelly, still playing si Spelly. Okay, Marlos, Marlos Salubod, mega love shout out. Si KTV, magandang gabi. Sir DM, mega love shout out, Sir DM. Ayan. Ayan, sis Antaray, done watching ako sa'yo, sis Antaray. Ayan, done watching na. Nakapag-comment na din ako. Sir DM, salamat Sir DM. Thank you. Ayan, Levi Mendoza. Si Spelly. Ayan, malapit na magdaan si Spelly. Okay, done watching na si Spelly. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Ayan, may ads pa. Si KTV, salamat si Sikoy KTV. Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Okay, playing ako dito, Sir DM. Sa iyong 2 days ago, si KTV, mega love shout, bilis mo, nag-end. Ano ba to? Papa Franz TV, mega love shout out. Thank you for coming. Sis Antaray, dan ako sa iyong sa iyong video, sis Antaray. Galing na ako sa bahay mo. Nag-iwan ako ng baka, sis Antaray. Okay, Papa Franz TV, yan, bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may moderator ka na.
Ayan, Sir DM, playing ako dito sa iyong video, Sir DM. 2 days ago, Sir DM, sa iyong, ano ba tawag dito? Fish tuna. Ayan, si Santaray, salamat. Ay. Ayan, naka-play ka lang, Sir DM. Levi Mendoza, malapit ka na mag-done watching. Ayan, sa mga hindi pa dyan naghahaponan, guys. Ayan, kain muna kayo. Sis Antaray, salamat. Okay, Levi Mendoza, done watching na ako. Ayan, +1 banana ka, Levi Mendoza. Nawala na si Levi na tag dito. Hindi na nintay yung ano niya na matapos yung kanyang video. Umalis na. Sis KTV, dito ako sa bahay mo, Sis KTV. Ang bilis mo nag-end kanina, Sis KTV. Sis Peli, done watching ako, Sis Peli, sa iyong ano, sa iyong latest upload, Sis Peli. Sisikoy KTV, punta ako sa main channel mo, Sisikoy. Ayan, shoutout sa 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, Sis KTV, dito ako sa highlight mo. Ayan, 4 days ago, Sis KTV. Ayan, playing ka na, Sis KTV. Okay, Sir DM, malapit ka na mag-done watching, Sir DM. Wala ko na pagkain ko para ako'y kukain na, ako'y nagugutom. Ayan, playing ka lang, Sis KTV. Sis Peli, galing na ako sa bahay mo, Sis Peli. Madam, bakit yung ibang ano ko di na umalis sa videos, di na nadagdagan, tsaka di po ako makapag-live. Paano ba ano ba ito ni algorithm, ano? Mamonetize ni algorithm. Malit pa bahay mo, Idol Papa Franz. 80 subscriber ka pa lang ata. Oh, hindi ka pa nga makakapag-live. Kailangan dagdagan mo yung ano mo, kailangan madagdagan yung subscriber mo. Napakatagal na nitong ano mo, ano ba to? 2023 pa yung ano mo, yung channel mo, pero 80 subscriber ka pa lang po. Kailangan madagdagan po yung subscriber nyo. Ayan, makipagdikitan po kayo dyan, Papa Franz. Nandito ako sa bahay mo, ayan. Bigyan kita ng 1 banana mo, Papa Franz. I-play ko muna tong bata pa gusto nang maging vlogger. Ayan, playing ako dito sa'yo. Ayan, +1 banana ka. Bigyan kita ng banana mo. Miss Peli, good evening. Mega love shoutout from Sis KTV. Sis KTV, playing ako sa yung highlight, Sis KTV, ha? Okay, done watching ako, Sir DM. Ayan. +1 banana ka, ano ha, Papa Franz. Ayan. Naka-off comment ka dito. Naka-off yung comment section mo kasi bata yung may dala. Ayan. +1 banana ikaw dito. Ayan. Ay, naku. Ayan, done watching ako sa iyo, Papa Franz. Maraming salamat. Advance, magalap shoutout sa iyo dyan. Sis KTV, still playing ka, Sis KTV.
Wala ako na pagkain ko, guys. Nagugutom ako. Okay. Okay. Ano nangyari? Si Sikoy Marvic Family TV, salamat si Sikoy. Just Cooking, Miguel Love shout out. Thank you for coming, Just. Yan, sa mga hindi pa kumakain dyan, guys. Sayang, kain kayo, kain. Oops. Ayan, dito ako sa bahay mo, Just Cooking. Okay, playing ako dito, Just, sa iyong Baguio Beans. 2 minutes and 42 seconds. Nasa ads ka pa, Just. Yan. Ayan, sa mga hindi pa dyan, guys, kumakain. Kain kayo, guys. Kain. Let's eat. Salamat, Jess, ha. Thank you. Ayan, may nasa ads ka pa, Jess. Mahaba yung ads mo. Dito ako sa Baguio Beans mo. Mama Street, Miguel Love shout out, Mama Street. Ayan, naka-play ka lang just dito. Kaya lang nasa ads ka pa. Mama Street, dito ako sa bahay mo. Ayan, playing ako dito, Mama Street, sa Far to Birthday Dinner with my hold. Ayan, member Brunei. Playing ka na, Mama Street. Si Sikoy Jazz, still playing ka. Mahaba yung ads mo talaga. Sana all na lang, Jazz. Mahaba yung ads.
Salamat, Mama Street. Sa mga patamsak, thank you. Ayan, playing ka na, Jazz. Ngayon lang natapos yung ads mo, ay naka-play ka na. Ayan, Mama Street, playing ka na. Ay, playing ka na din sa iyong ano, far to birthday dinner. Ayan, kain kayo guys, sa mga hindi pa kumakain dyan. Morski, good evening. I miss you, Morski. Miss you na. I miss you na, Morski. Kain tayo, Morski. Salamat, Just Cooking. Salamat. Ang ulam ko is piniritong Gigi with egg. Walang katapusang ano, walang katapusang itlog. Sis KTV, dan na pala ako dito sa ano, sa yung highlights Sis KTV. Ayan, iba na naka-play dito, agoy. Ayan, mag-comment lang ako. Kain tayo, Jazz. Kain kayo dyan. Kain. Ayan. Sis KTV, that matching na ako dito. Mag-comment na ako dito. Comment lang ako. Ayan. Done watching na ako, Sis KTV. Salamat. Thank you sa support. Kaya nga si Kuya Just Cooking eh. Minsan nilalaga ko lang may tas nilagang talbos ng kamote at nilagang itlog. Okay na, sapat na, 'di ba? Oh. Talo-talo na. Ito, masarap yung niluto mo, Just Cooking. Ayan, oh, malapit na ikaw magdano. Wow, yummy. Oh, 'di ba? Agree si Ma'am Astrid doon. Nilagang itlog lang, tsaka nilagang talbos ng kamote, Ma'am Astrid. Solved na, 'di ba? Oh. Walang pilit-pilit ngayon. Mag-comment na ako dito, Jazz. Ano ba sahog nun, Jazz? Corn beef ba yun? O giniling? Si Kuy Kalog, salamat sis. Galing na ako sa bahay mo, si Kuy Kalog. Ayan, kumain kayo, kain. Hindi lang ako kumain. Paano kasi, dami kong trabaho kanina. Busy, kaya ngayon lang kumain. Ayan, done watching na ako si Just Cooking. Sige lang, Kuy Kalog. Sige lang, Kuy. Alam kong kayo busy kayo dyan, kaya no worries. Di bali ako tapos na ako sa trabaho ko, kaya ayan. Paupo-upo na. Still playing ka, Ma'am Astrid. Eh, malapit na rin mag-done. Kaya nga, si Kuy Just Cooking eh. Hindi na ako, mag-ano lang ako dito, mag-comment lang ako dito. Dami kong trabaho sa maghapon kasi nagre-reels pa. Nagre-reels pa. Ano nangyari kay Lolo? Lahat ng nagligo challenge 200k views. Oo nga, Morski.
Bakit ba yan si Lolo pag ano, pati yung iba ng mga nakaborless na, ang lalaki ng views ba? Meron ako nakitang nagla-live no isang araw. Tawag dito, nakapanty lang at tawag dito, sumasayaw siya, puwit lang pinapakita. Ang daming views pero hindi nare-restrict. Ba't ganun ano? Samantalang yung iba, magkaroon lang ng konting violation. Sa screencasting, na-try mo na. Hindi ko pa na-try yung sisikoy, ano. Sis Jinjoy, mag-alab shout out, Sis Jinjoy. Sis Peli, thank you so much. Sis Log, mag-alab shout from Sis KTV. Ayan, done watching ako, Mama Astrid. Mag-another play ako sa iyo, Mama Astrid. Dito ako ulit sa part 1, birthday dinner with my Ayan, Mama Astrid, dito ako sa part 1 mo. Ayan, si Bryle Gaming. Sino si Bryle Gaming? Bryle, thank you so much. Pag-aaralan ko pati kung paano yun. Kaya nga eh. Sis Jinjoy, salamat Sis Jinjoy. Dito ako sa bahay mo. Di ba din ako nakatry nun, sis, Just Cooking? Ayan, pork apritada, Sis Jin, playing ka na. Ay, kay Sis Kalog din ba to? Ayan. Naku, si Kuya Jinjoy, my goodness. Di bali na hindi mag-viral yung video ko. Wag na. Okay lang yan ganyan. Agoy. Morski, kailangan ko na rin bang magsayaw na nakapanty? Para mag-viral? My goodness. Bahala sila dyan, oy. Sis Jinjoy, playing ka. Tama. Ba't ko gagawin yun? Ano sila? Maswerte ba? Bahala sila sa buhay nila. Di bali na wala akong views. Totoo talaga yan, Sis Kalog. Try mo mag-scroll ng live minsan. Makikita mo talaga. Makikita mo, nakita ko talaga ng isang araw na iyan lang talaga ako na ano. Talagang sumasayaw siya, nakatuwad siya dun sa may kama. Pinapakita lang niya yung puwit niya. Oh my goodness. Pero in fairness yung mga views niya sa sa live niya, meron 300k views. My goodness, magbra na panty sa live. Tapos yung mga tao, mga tabako sa katawan, magluta. Kaingay nung dalawang aso ko rin eh. May nag-ana-ana pa nga. O di ba si Kuya Kalog? Di ba? Naku po, di bali na. Di bali na pagka ganon. Mariosip Ginugarapon. Di bali hindi ako sumweldo sa YouTube pagka ganon ng ano. Pero di na block ang channel. O di ba si Kuya Kalog? Ba't ganon? Napaka-amper ni Lolo, di ba? No? Samantalang yung iba magkaroon lang ng konting violation, pinapahirapan. O meron akong nakita kulay black short niya. O di ba parang yun din yung nakita ko. Maiksi tapos naka-crop top siya kulay brown, nakahiga lumabas, malaki bilbil. Ay hindi yun yung nakita ko, nakaano siya.
Tapos meron pa dyan ikaw makikita na ano, yung nakahiga yung babae, tapos diba yung muuga-uga na parang may ano, may umaano sa kanya. Pag yung ano, yung pag in-scroll mo yung live, dami mong makikita talaga. Gerald Ibanez, good evening. Mag-love shout out sa'yo. Thank you for coming. Nakakaloka talaga. Minsan pag nag-scroll ka ng live, magkakasala ka lang, dami mong nakikita eh. Di bali na ma-mouse ako sa Madam Eunice, good evening. Grabe to si Lolo, masyado siyang ano, masyadong kaya nga, Jazz, naku, hindi kaya ng konsensya ko yung ano, di bali nang di mag-viral ang mga video ko at mga live ko, bahala si Jam. Mama Street, and watching uli ako sa pangalawang plate ko, Mama Street, sa'yo. Ayan, yung iba nagpapakita ng ano, nagpapakita ng boobs. Ay, naku, talaga. Sis Loving Sky, salamat Sis Sikoy. Sis Jinjoy, dan watching ako dito Sis Jinjoy sa pork apritada mo. Mag-comment lang ako. Ayan, dan watching ka na Sis Jinjoy. Mama Street, dan watching din ako sa iyo Mama Street. Ayan, kain kayo guys, kain. Sis Munes, dito ako sa bahay mo Sis Munes. Wow, may bagong upload. Ayan, playing ako dito sa bagong upload mo, Madam Munes. Yan, nasa ads ka pa. Ayan, kain tayo mga pre. Ayan, kumakain din ako Sis Jinjoy. Kain ka na dyan. Makain na din ako. Gutom na ako, hindi ko na natising. Mamaya pa sana ako kakain pagkatapos ko ng live, kaya lang nagutom na ako. Ayan, Mama Street, dan ako sa pangalawang play ko sa iyo, Mama Street. Ayan, kain na kayo dyan guys. Yung mga hindi pa kumakain dyan, kain na. Makain din si Mama Street. Ayan, kain. Ayan, oras ng kainan kasi. Ayan, sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na kayo. Sis Tia, salamat Sis Sikoy. Salamat sa support. Mambet Madayag, may galap shout out po. Maraming salamat Mambet. Pagdalaw, kain po. Ayan, dan watching ako Madam Eunice ha. Premier po, ayan. Ipin ko po kayo, Ma'am Beth.
Ayan, pasuyo guys sa mga hindi busy dyan. Ayan, pasuyo sa premiere ni Ma'am Bet. Ayan, kain po Ma'am Bet. Ayan, sa mga hindi busy dyan guys, pasuyo kay Ma'am Bet. Premiere daw niya 9 PM. Madam Yunes, done watching na ako Madam Yunes. Sis Manalisa, magandang gabi si Manalisa. Salamat sis sa patamsak, thank you. Ayan, sis Manalisa, dito ako sa bahay mo. Sili ako. Mag-wood nest. Ayan. Sis Manalisa, dito ako sa 11 minutes mo. Magsagot muna tayo. Ayan. Sis Manalisa, playing ka na. Dito na ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Nakagat ko yung sili, maanghang. Kain kayo, kain. Sisi ko yung Manalisa, kain tayo. Welcome sis. Si Sisi ko yung Roy Story pag nagla-live laging tahimik. Minsan lagi ako nadaan sa live niya, tahimik na tahimik. Wala man lang nagsasalita. Ayan guys, pasuyo kay Ma'am Bet sa mga hindi busy dyan. Ayan. May premiere daw siya 9 PM. Ayan, 8 minutes na lang. Ako ang bantay kaya hindi ako nagsasalita. Ay, ganun ba? Lala Mois, good evening. Salamat sa patamsak. Ayan, sa mga hindi, dyan guys sa mga hindi busy dyan na, pabisita kay kay Ma'am Bet. Sa kanyang premiere, ayan, 9 PM. Good evening din sa'yo, Lala Mois. Dapat sis Manalisa pang minsan-minsan magano siya, yung magsasalita siya para malaki ang ibibigay ni Lolo na watch hour sa inyo. Tsaka kahit papano, yung mga viewers kasi pag may tao, magi-stay kasi yan. Pag wala, aalis na sila kaagad. Matagal yan makakaano ng ng watch hour sis Kuya Story. Ala, patay doon. Hindi makapagsalita, puno ang bibig. Lala Mois. Salamat, kain tayo. Still playing ka sis Manalisa ha, sis Koy. Pwede naman yun, sis Manalisa, kahit ikaw ang magsalita, sis Manalisa, pwede naman yun. Kasi pag walang tao, at dumaan yung saglit lang yan, tapos aalis na din agad.
Di kagaya nung may nag-i-entertain, nag-i-stay yung mga tao dyan. Yan, still playing kasi Manalisa ha. Madam Yunes, dana ako sa latest upload mo ha. Madam Yunes, Ma'am China, may galap shout out. Thank you for coming, Ma'am China. Ayan, puntahan ko pagkakain ko, Ma'am Beth, yung premiere mo. Magtamsak ako. Everblessed Family TV. Ayan, may galap shout out. Thank you for coming. Bigyan natin ng jacket si Everblessed. Ayan. May moderator ka na, Everblessed. Ma'am China, dito ka sa bahay mo, Ma'am China. Okay, Ma'am China, playing ako dito. Sa ganda naman ng aquarium. Ayan, Ma'am China Heart. Gandang gabi po, sabi ni Sis Manalisa. Edbon, salamat. Next kita dito. Thank you, Lord. Busog na. Everblessed, thank you so much. Thank you for coming. I will visit to your channel later, Everblessed, okay? Tapusin ko lang to pagkain ko. Ay, sana all, New Zealand. Sana all from New Zealand. Ano ulam, host? Itlog. Advance. Itlog at saka Gigi. Nagbakasyon ako, host. Mainit sa Pinas. Sana all nagbakasyon. Itlog at kanton. Walang kanton, itlog lang. Yan, Ma'am China, still playing ka. Sis Manalisa, still playing. Next kita, Edbons dito. Ayan, sandali lang guys ha. Magligpit lang ako ng aking ano ha.
Ayan, malapit ng. Ay, done watching na si Ma'am China. Ma'am China, done watching ka na, Ma'am China. Uy, namatay. KTV, ano ba to? Alin ang loading? Mag-comment lang ako dito. Sis Manalisa, still playing kasi si Kuya di pa tapos. Mega love sa Loving Sky, mega love shout out kapatid from Sis Manalisa. Okay, done watching ako kay Ma'am China. Edbons, dito na ako sa bahay mo, Edbons. Loving Sky, mixed vlog. Edbons, playing ka na dito, ha, yan. Wala kang ad sa una, baka sa huli meron, o sa gitna. Ayan, Sis Manalisa, malapit ka na magdan. Ayan, malapit ka na magdan, Sis Manalisa. Mag-comment na ako dito. Sarado bahay ko, host. Wala, nakapasok na ako. Anong sarado? Ayan, done watching na ako, Sis Manalisa. Mag-next ano na lang ako sa'yo. Wait lang, tinan ko lang yung ano ni ano. Sisi Kuya Manalisa, salamat. Ayan, Ma'am Beth, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Beth. Magtamsak ako dito sa ano mo, 9:30 pala yung ano mo, yung premiere mo. Ayan, nakapagtamsak na ako dito, Ma'am Beth. Laki ng bahay niya, oh, 90K. Sana all na lang talaga. Laki. Grabe, 11 hours. Pwede pala yon 11 hours yung ano, yung live. Pwede ba yon? Haba nung live niya, oh. 11. Gusto itong live, Ma'am Host. Pero bitawan ko raw ang isang channel ko. Ano ba to? Ano? Gusto itong live, Ma'am Host, pero bitawan ko raw ang isang channel ko. Dalawa channel mo, Sis Manalisa, di ba? Edbons, still playing ka, Edbons. Akala ko bawal kay YT yung ano. Di ba pag nga ano, dapat 8 hours lang, bawal ka mag 10 hours. Pwede host, basta walang sound. Kailangan naka-silent lang. Pwede ba ganon? Si Kuya Summer Mix. Si Ma'am Beth, tinan mo yung live niya. Ang laki ng views niya, 192K. Pero 11 hours po. 11 hours and 55 minutes. Ma'am Astrid, gandang gabi po si Francis Manalisa. Ganon ba yung sisikoy? Pwede pala yun. Laki ng views niya, oh. Di halos ano yun? Halos maghapon yun. Ay magdamag yun. Ma'am Chandra, mega love shout out. Thank you for coming. Halos maghapon yun. Tama ba nun? Yung live niya. Ma'am Chandra, Indigo, I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Chandra. Okay.
Playing ako dito, Ma'am Chandra, 2 minutes and 59 seconds. Ayan, nasa ads pa. Pwede si Sikoy, dati mirror live na naninang hindi mga monetize live magdamag. Ang alam ko kasi, wag lalagpas ng 10 hours, di ba? Sabi nila, gwapong Edbons. Kay Beloy live kagabi, 270k views, 9 hours. Gawin ko rin yan, ma'am. Host 13 hours, ha. Kung pwede nga Manalisa, di ba? Isis Manalisa, di ba? Ma'am Chandra Indigo, ayan, playing. O, di ba? Pwede pala yun. 11 hours pwede. Ganun ba, Mama Street? Kaya lang, wala na tayong magagawa nun sa maghapon. Wala na tayong nun. Pwede pa yon 11.55 hours o 12. Advance, still playing ka. Okay, Everbless. I'm going to your house na, Everbless. Makapag 11 hours nga din ako. Baka mabot naman ng Okay, Everbless. Okay, Everbless. I'm here. I'm here in your house. La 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 la. Ang haba ng video niya. Ito, isa pa ito eh. 1 oras at kalahati ang mga video. Paano ba ako Tapos ipi-play ko siya. Okay, dito muna ako sa shorts video. Sa akin nga, host. Dati di pa ako muni 24 hours ako nag-live. But sabi nila, dati hindi rin pwede. Wag lang lalagpas ng 10 hours. Kaya nung di pa ako muni pa ako nag-live. Kinakabahan ako pag umabot ng 10 hours. Ayan, Everbless, I'm here in your shorts video. Then I give you 1 banana, Everbless. Dati may SY pa ang stream ads ko. Si Sikoy may ganun. Ganun ba yun? Pwede pala yun. Alam ko na ngayon. Pwede ko pa umagahan yung live ko dyan. Diba? O, diba? Dati may di ba pwede ko pa umagahan yung live ko diyan ba? Malay mo, may mga mumu na dumating. Okay, Everbless, done watching to your short video and then I give you 1 banana, Everbless. Ma'am Chandra Indigo is still playing, Ma'am Chandra. Okay, Everbless, done watching to your short video then I give you 1 banana, okay? Thank you for coming, Everbless. Hanggang ngayon, pause pa rin ako. Ako kahapon, nag 5 hours to, nag 5 to 5 hours ako, iniwan ko lang ang live sa bahay, nagsalang ako ng sasakyan ng anak ko. Para sa, road tax, pagbalik ko, tuloy pa rin 5K. 5K ako host. Ay talaga, sana all na lang Ma'am Astrid. Nako. Pwede ko palang i-live yung sa akin, maghapon din dyan. Sige nga. Ayan, isa lang, pin mo na kita si Kuya, may mga nagtamsak naman na kay Ma'am Beth. Ngayon nalaman ko yan, pwede pala yan, sige nga. Good night, Ma'am Bicolana, sleep na Morski. Good night, Morski, thank you so much. Appreciate for your support, my host. Okay, thank you so much, Everbless. Sinubukan lang, host. Okay naman yun, Mama Astrid, daw, di ba? At kasi kailangan natin ng revenue, agoy. Ma'am Chandra, hindi ko done watching na Ma'am Chandra. Uy, namatay naman ay. O, di ba? O, si Ma'am Chandra, ayan. Done watching na. Ngayon nakakuha tayo ng tip. O, di ba? Pwede pala yun, Mama Astrid. Di tuloy-tuloy natin. Gayahin mo na rin sis Manalisa, aba. O di, siyempre, yung mga nagsusupport sa atin, hindi naman yan po pwedeng mag-support sa atin hanggang matapos tayo mag-live. Kung sino na lang yung papasok, hindi ba? O, ganun lang yun. You're welcome, Ma'am Chandra Indigo. Edbons, done watching na ako, Edbons. Ayan, done watching na, Edbons, ha? Ayan, mag-comment ako dito. Diba, si Sikoy? O, pwede pala yun. Ngayon ko lang, kasi daw, di pa ako muni, bawal daw mag-live ng, ng sobra sa 10 oras. Kaya ako, pag ako bago mag 10 hours, nag-i-end na ako noon. Pwede pala yun, tuwad na ang araw ko, ma'am. Bakit?
Bakit? Advance, patusok sa nakapin. Kahit isa lang. Advance, done watching na ako dito ha. Advance ha. Ayan. Dito ako kay Sisikoy Summer Mix. Sisikoy, yung main channel mo ba yung nakasalang dyan, Sisikoy? Teka, wait na. Kasi nag-ano ko, napunta ko dito sa ano mo. Sarili lang, tusok mo, gwapo. Ayan. Wait lang. Nakatambay lang, host. Maraming salamat, Sir DM. Teka, wait lang, Sisikoy. Pupunta ako dito sa ano. Eto na. Nandito na ako sa ano mo, Sisikoy. Sa iyong please take me out my YouTube family. Sisikoy, nandito na ako sa iyong main channel. Ay, ano pala to? Hindi pala. Dito pala to sa ano mo. Danpin pending sa Sisikoy, nandito ako. Sisikoy ha, sa iyong ano. Ayan, nakatamsak na ako dito, Sisikoy Summer Mix. Ayan, Everbless. Ayan, I'm here again in your house, Everbless. Okay, I give you another banana, Everbless. Ay, dito pala ako nagpunta sa kanya kanina. Dito ako sa kabila. Okay. Ayan, Dana Rosa nakapin. Sisikoy Summer Mix Headphones. Ayan, sarili mo lang itamsak si Sisikoy. Ayan, Everbless, I'm here again. Ayan, I give you another banana. Ma'am Summer, tusok po. Second channel mo rin yun. Ayan. Oo, kanya yan, Sisikoy. Kanya rin yan. Naka-live si Ma'am Norms. Okay. Dito ako ulit, Sisikoy Summer Mix. Sa iyong ano, second channel, Sisikoy. Ano to, pangatlong channel mo ba to, Sisikoy? Kaya nga, host, inahabaan ko, baka mag-viral. Kaya nga, Ma'am Astrid, nakakuha tayo ng tip ngayon ba? Laki ng views nila, oh. Si Ma'am Beth, oh. 11 hours, halos 195k, agoy. Ayan, Sisikoy Summer Mix, another, ano sa'yo? Another thumbs up, and then plus one banana, Sisikoy Summer Mix. Ayan, another banana sa'yo dito. Sis Manalisa, mega love shout out, salamat, ayan. Ayan, punta ako sa main channel mo, Sisikoy Summer Mix. Salamat si Santaray, thank you so much. Ayan, Sisikoy, playing ako dito sa snake plant mo, Sisikoy Summer Mix. Ayan, nasa ads ka pa. Okay, Everbless. Are you still there pa ba, Everbless? Okay, I give you one banana. Another banana, Everbless. Pending 1k tamsak. 1k tamsak. Sana all 1k. Okay, Everbless. Another banana for you. Advance, huwag ka matutulog ha. Mag-live ako magdamag ngayon, Advance ha. Huwag ka matutulog ha. Walang tatambay sa live ko ha. Mamilit ba? Advance, huwag ka matutulog ha. Magpapaumaga ako ng live, Advance. Ay, nakakaloka. Pero biro nga naman talaga. Malay mo, yung mga ibang lahi, matuntun yung live natin na ano. Sige host, tambay ko sa'yo, 10 sipi ko. Ayan, pawang kasinungalingan na yan ha. Pawang kasinungalingan na yan, 10 sipi na yan ha. Walang katotohanan na yan ha. Kailangan yung totoo lang. Sis, mana, pindutin mo lang ang screencast para na live currencies.
Pag ba pinindot yung screencast na yun, Ma'am Astrid, ano yung ano? Yun ba yung ano? Yung ba yung live na ano? Ano ba tawag doon? Yung nakikita ko dyan sa iba? Big Up Mix Official, just subscribe to your page. Oh, gusto ng iba, lahi host. Ibang lahi. Gusto ng ibang lahi. Tapos go live agad. Ayan. Okay, Everbless, I give you another banana. Okay, Everbless. Thank you for thank you full support to my live stream. Sisikoy Summer Mix, malapit ka na magdan dito sa sneak plants mo, Sisikoy. Ayan. Uy, Manay Mirna. Magandang gabi sa iyo, Manay. Salamat sa pagtamsak. Oo, parang ganun din sis mana try mo. Alin ang sagad, Manay Mirna? Agoy. Ano ba yan? May sagad-sagad ka pa diyang nalalaman? Ayan, done watching na ako, Sisikoy Summer Mix. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Malabo na naman yung aking cellphone. Okay. Manaymer na, sobrang sagad. Ang alin? Saway talaga. Okay, nandito na ako sa iyo, Manay. Isagad ko na. Sa lahat na pumasok sa live ko kanina, na-play ko na po kayo lahat. Ayan. Maraming salamat, Sisikoy, ha. Manalisa. Okay, Manaymer. Bahay mo, Manay. Si Spelly, thank you si Spelly. Thank you so much. Okay, Manaymer na dito, aba. May ano na siya ngayon na. Umahaba na ang video ni Manaymer na ngayon. Sa akin, screencast yan, live ko. 10 p.m. first live. Paano ba yun, Sisikoy Summer? Tuusan mo nga ako. Turuan mo nga ako. Manaymer na, may galap shout out. Ma'am Pelis. Galap shout out from Ed Bonds. Manaymer na, sana all na lang umahaba na yung video upload. 9 minutes na. Ay, sana all. Natututo na ang aking Manaymer na. Dati, yung mga video niya dati, 3 months. Bago mag-upload ulit. Tapos mga maikli lang. Minsan, 1 minute lang. Ngayon, natututo na siya. Mahaba na yung kanyang video. Diba? Sana all, Manaymer na. Ganun sana. Yung habol ka ng oras at late ka na, pero naligaw na. Naligaw pa daw siya. Ayan. Basta, Edbons, huwag ka matutulog, magla-live ako, magdamag ako magla-live, Edbons. Walang tatambay, Edbons, sa live ko. Huwag ka matutulog. At may naguhugas ng mga plato ko doon. Sino kaya? Yung mga pusa siguro. Di pa ako nagugas ng plato. Mamaya na lang. O di ba? Ganon dapat, Manaymer na para mahaba yung Ma'am Pelis, gandang gabi, sabi ni Sis Manalisa. Para mahaba yung ads. Para maraming ads pala. Kasi pagka yung 1 minute lang. Ayan, magkano bayad ho sa pagbantay? Depende, Edbons. Pagka napa 1 million mo yung yung live ko, aba, malaki bayad ko sa'yo. Kailangan mag 1 million yung views ko, Pagka ganiring pause pa ako, hindi pa nababalik yung boses ko, aba. Oh, basta mamaya, pagka na-play ko na kayo lahat, mag-mute na ako. Alam mo na, Edbons. Alam mo na yung gagawin mo. Mahal talent fee ko. Mahal daw yung talent fee niya, Agoy. Nako po, Edbons. Mahal pala talent fee ni Edbons. Alin, baka naman yung sayaw yan. Yung kumakapit ka sa poste, ayoko nun. Mahirap yun. Still playing ka lang, Manaymer na, ha?
Tatapusin ko tong ano mo. Ipo-full watch ko tong 9 minutes mo, Manay. Meron ako dito sa iyo, host. Ano ba to? Meet me help. Ilagay mo sa screen ka. Uy, nako po. Ayoko nga. Baka ma-end ng bigla ni Lolo yung live ko. Tapos baka mamaya sumasaya, umano ka pa doon. Nakakapit ka sa poste. Nako, atay na. Viral ka, host. Agoy, my goodness. Sis Manalisa, playing ako dito sa iyo ulit sa Ang Linaw ng Tubig, Sis Manalisa. Ayan, naka-play ka ulit dito, Sis Manalisa. Kaganda naman dito. Sana nga lang, Edbons, mag-viral kasi kung hindi, patay tayo dyan. Baka katapusan na ng channel ko. Baka katapusan na ng channel ko, Edbons. Manay Merna, still playing ka lang dito ha. Yan, naka-play ka lang, Manay. Nangangalahati pa lang, Manay Merna. Yan, walang anuman, Sisikoy Manalisa. You're welcome. Abangan mo, si KTV mag-screen host, may pakabog yan. Ano ka? Ay, nako. Ano, yung ba yung naka-bikini lang? Naka-panty bikini lang? Marami bang pagpipilian na ano doon, Edbons? Doon sa, diyan sa live na yan na sinasabi? Marami bang pagpipilian doon na ano? Na pwedeng ano sa screen? Di ko pa alam yun. Oh, host, yung ano ba to? Pag closing time ba? Ayan, done watching ako, Sis Manalisa. Ulit sa pangalawang play ko sa'yo. Akyat ka. Sayaw ka, meet me halfway. Pasayawin mo yan, Manay Merna, pag nag-live ka, Manay Merna. Si Edbons. Sige lang, si Kuya Summer Mix. Salamat. Ayan, dana ko, Sis Manalisa, sa pangalawang play ko sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, kita mo, Manay Merna, oh. Na all, may kausap si Summer Mix. O, di ba may ads ka sa gitna, Manay Merna? Pangalawang ads na to. Tapos may ads ka pa ulit sa huli. Sandali lang, tingnan ko lang yun nandun sa kusina. Kusino? Ang haba ng ads ni Manay Mirna, oh. Hanggang ngayon may ads pa rin. Pusa ang naghugas, host.
Aso naman ang nagbanlaw. Oh my goodness. Advance. Pagkatapos sa gallery, ang pipindutin na, ano yung pipindutin na. Manay Myrna, ang haba ng ads mo. Hanggang ngayon, nasa ads ka pa rin, Manay Myrna. Sige, basta, ano ba sabi? Gabi lang, Manay, sasayaw ako. Pasayawin mo yan, Manay Myrna. Pakyatin mo yan pag nag-live ka. Sisikoy Loving Sky. Sisikoy, pwede ka na mag-live dyan, Sisikoy. Iwan mo na ako. Kasi bukas na ako mag-e-end. Ano ang susunod, Edbons? Start mo yung live mo, Manalisa. Tapos, sis out na ako at oo, Sisikoy, mag-live ka na dyan. Tapos, ano sunod na gagawin, Edbons? Sisikoy, sige lang, Sisikoy, live ka na dyan. Tinan mo, Manay Myrna, hanggang ngayon may ads ka pa, Manay Myrna, ayan, di pa tapos. Sa gitna yan, sa gitna, ang haba ng ads mo. Go live muna. Ay, turuan nyo naman ako. Paano naman ako? Advance, turuan mo nga ako. Send mo nga doon sa GC. Nasaan kaya yung susi ng aming gate? At wala dito. Dala kaya anong isa? Tanungin ko nga. Ay, nasa ano pala. Warat! Saan galing? Ayan. Saan ka daw galing, Warat? Sige, try ko maya. Turuan nyo naman ako kung paano yun. Warat, turuan mo nga ako. Ano ba to? Ban si Warat host. Paturo ka. Sa akin, sayang, WH ko sa channel na to. Naubos mo kang mukbang ni Lolo. Siguro matagal na sis Manalisa na Madam Yunes, turuan mo nga din ako. Yung alin, yung mag-live ng saan ba kinukuha yung mga screen na yun na nakalagay sa live mo, Madam Yunes? Ana Warat. Democris ka, Edbons. Ba't napunta sa Ana? Linto ka. Yung screen, pinag-uusapan natin, ano ka ba naman? Oo, Madam Yunis, turuan mo nga ako, paano ba yun? Napakapasaway nitong Edbons na to. Atay ka, Warat. Napakabuisit. Ilapin mo yung video mo, host. Ala, tanga-tanga talaga ako dun. Hindi ko alam kung paano gagawin. Ayan, Manay Myrna. Malapit ka na matapos, Manay. Ayan. Malapit na sa katotohanan. I-on mo ang... tapos, ano gagawin ko pag naka-on yun? Seryoso ka... Ano ba to? Seryoso kay Ano ba to? Ma'am Nena Likahen, namin ka shout out. Yung video sa gallery. Ayan. Ipin natin si Ma'am Nena Likahen, Ibig sabihin, makukuha yung dun sa gallery, yun ang mapupunta dun. Ma'am Yunes, pahinga ba ang, pahiga ba ang video? Okay, Ma'am Nena Likahen, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Nena. Oo. Okay, I'm here ako, Ma'am Nena. Patayo.
Ano ba talaga, Madam Yunes? Patayo, pahiga. Nakatayo dapat ang video, Manalisa. Yun. Akala ko pahiga. Sachi, may galab shout out kasi pagpahiga maliit siya. Okay, you're welcome sis Manalisa. Ay sis Ma'am Nena. Nakatayo. Ayan. Okay, Ma'am Nena, likahin na. Playing na. Try ko nga dun sa ano ko. Manay Mirna, done watching na ako dito, Manay. Maliit ang dating pag landscape na video. Parang mas komportable ako pag nakahiga. Alam ko naman yun, Manay Mirna, komportable ka talaga pag nakahiga. Lalo pag may nasisid, agoy. Ayan, may ads ka pa sa huli, Manay Mirna. Ayan, o. Pang tulad nitong live, malaki kasi. Dito sa screen, ayan. Salamat, Manay Bicolana. Ayan, isa Manay Mirna. Ayan, done watching na, Manay Mirna. Mag-try nga ako dun sa ano ko. Dun sa... Tatry ko lang yung aking second channel ba. Tingnan ko dun. Ay. Ako din gusto higa pero wala naman nasisid. Advance. Wala daw sumisisid. Kailangan advance, kailangan may masisid. Wag na yan si Waratos, may madam na yan. Ay, sana all. Lagot ka, Edbons, nagsiselo si Munis Yarika. Ha, may madam ka na pala ha. Sino si madam? Kaya pala si sis, Ma'am Nena, likayan na done watching. Pang 10 thumbs ako dito, Ma'am Nena. Musit selos. Nako, Edbons. Yari ka ngayon kay Warat. Patay tayo dyan, no? Nako. Yari ka talaga, Edbons. Ayan, salamat sa mga nakatambay pa dyan, ha. Thank you. Gising ang diwa, Edbons, pag sisiran ang usapan. Ay, oo. Gising na gising talaga yan si Edbons pagka sisiran ang pag-uusapan.
Sis KTV, salamat. Nawala tuloy si Ed Bones ng di oras. Nahampas na si Warat Host, nawala na. Ayan na, nandiyan na. Paano nangyari dito? Hindi na makapag-live dito. Ayan. Nilati ko na si Warat Host, kaya siya nawala. Agoy. Dito lang, sumugod ako sa premiere. Kay kay Mambet. Kay Mambet ba tapos na ba? Wala ba nasisid Warat? Ayun. Hindi pala yun. Tapos na 3 minutes lang. Ang bilis naman. Ma'am Nena Likahena, thank you so much. Ba't ang bilis naman ng live niya, ay ng ano niya. Okay, Ma'am Nena. Ayan, I'm here again. Ayan, another play your video, Ma'am Nena. Ayan, mami lagi nung ano ba to, nung anak niya. Si Kola. Okay, hindi ko maintindihan. Ayan, Ma'am Nena, another play your video, Ma'am Nena. Okay. Pang 10 thumbs up, Ma'am Nena. Ma'am Nena Likahena. Oh, thank you, Lord. Busog. Ay, nakakantok. Yan, dadalaw na ako sa mga naka-live para mamaya pwede na akong matulog. You're welcome, Ma'am Nena Likahena.
Ayan. Okay, done watching na, Ma'am Nena. Another plate. Done watching. Akyat na ako sa mga nagla-live para ano. Kailangan na natin dumalaw. Let me love you, Carmelita. Na, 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 na. Na, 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 na. Ano ba to? Thank you po sa akin. Napaka-supportive ng followers. Halos lahat ng post ko may comment siya. Salamat din po sa star. Yan, salamat sa 4 million in the house. Thank you guys. Salamat si Kuy KTV. Thank you. Let me love you, Carmelita. Mag-mute ako. Si Kuy Summer Mix, salamat. Sis Antaray, thank you.